Here with us live via Zoom is the back-to-back awardee, the one and only Kath Arado. Congratulations and welcome to the show, Kath. Good evening. Good evening. Good evening po sa lahat. Good evening po. So, okay. Back-to-back, pero pangatlo mo na to, all in all. From an individual standpoint, nabigyan mo naman kami ng pakiramdam mo as not just the best libero, but just the best in the Philippines, as a lot of people think you consider you as? Actually po hanggang ngayon, medyo shock pa rin ako yung feeling ko na ako ba talaga nakakuha? So, kasi parang yung feeling na, I mean, iniisip ko hanggang ngayon, parang may nagawa ba akong medyo kakaiba or may nagawa ba akong parang alam yung medyo swak dun sa every game. So parang naano talaga ako na, pero very thankful talaga ako na binigay po sa akin. Pero nandito pa ako sa point na parang na-amaze ako at the same time. Parang nasa shock pa rin ako na sa akin nabigay. Parang ordinaryo na kasi sa kanya Kaya yung extraordinary sa iba Pero alam mo, Kat, if you're going to ask yourself kung anong ginawa mo, ito, in the last two conferences, #1 ka sa receiving, #1 in digging last conference, and #2 this conference. So nandyan talaga yung consistency. Anong susi doon? What is the key to your consistency? Siguro po, unang-una yung kumpiyansa na binibigay ng mga coaches sa akin. Lalong-lalo na yung mga kasama ko. Kasi knowing mga veteran din talaga yung mga kasama ko, talagang sobrang galing nilang mag-guide. Tapos yun yung binibigay nilang ng kumpiyansa din sa akin na wala akong iintindihin kundi maglaro lang ng, sa sarili ko, maglaro ako na naayon dun sa game plan namin. Wala akong iintindihin na iba kundi yung paano ko i-execute yung mga tinuturo sa akin. So ganun yung parang kumpiyansa ko going in this conference na ang laki ng tiwala na binibigay talaga ng team sa akin. Alright, so nandito si Mela. Yan. Alam ko, guest dapat siya but then she did such a good job doing the fan stream. We wanted her to do it here, live. So, Mela, take it away. Actually, speaking of fan stream, she was with us yesterday, no? So, medyo na-chika ko na rin to si Kat. But, Kat, you did mention about having a lot of veteran teammates. You're a veteran yourself, di ba? Pero in the past conferences, medyo laging kinakapos, CPLDT. I mean, I think your best finish was fourth, no? So even with, you know, a lot of veteran players, what do you think is the missing piece to your team? Kasi you can defeat the top teams, pero pag sa dulo, medyo laging kinakapos. Why do you think so and what do you think is the missing piece? Siguro yun yung sabi nila Coach Raul sa amin na kailangan namin pagkatiwalaan yung sarili namin, na kaya namin, na hindi basta-basta yung ginagawa namin sa game. I mean, hindi siya binibigay lang ng kalaban sa amin. Talagang pinagtatrabahuan namin. So siguro kailangan na namin panghawakan yung talent na meron sa amin. At saka yung tiwala na binibigay ng coaches. Kasi parang dun kami, siguro kinakapos kami sa mentally preparation. Na parang medyo may duda pa sa amin. Hindi sa labas nanggagaling, kundi sa sarili namin mismo na yung duda na kailangan talagang tanggalin namin para pagdating pa lang, bago pa lang kami pumasok sa venue, alam na namin mananalo kami. Okay. Para maramdaman din ang kalaban niya. Ano, alam ni Mel at ni Paolo yan. Parang sa simula pa lang, parang alam mo na, uy, delikado tayo dito sa team na to. We get it, we get it. Okay, nabanggit mo na yung coaches. Let's talk about Coach Raul. Marami ka na rin naranasan in terms of, di ba, na-handle ka na ng maraming coaches. What are your impressions of Coach Raul? Anong naibigay niya sa'yo, naitulong niya sa'yo? And just general impressions on Coach Raul so far sa PLDT. Saktong-sakto, nag-message si Coach Raul. Mention daw natin siya. Nakaramdam si Coach. Coach Raul, alam mo na. Ayaw magpaiwan! On to the next topic. The game ka. Pero sa totoo lang po, talagang malaking tulong sa amin talaga si Coach Raul. Hindi lang sa skills, kundi kung paano namin mahalin yung ginagawa namin as a player, as a person. Kasi si Coach Raul, hindi siya yung coach na nagagalit sa player. O hindi siya yung coach na kailangan magalit para pukpukin ka. Talagang hahanap siya ng way to adjust sa mga player na alam niya, ay ganito yung player niya. Medyo mahina yung loob. So, kailangan medyo, kailangan ko munang bulahin, ganun. So, sobrang na-amaze talaga kay Coach Raul kung paano na kami handle na in a short period of time na magkasama kami. Oh, kasi parang, hindi kasi siya, assistant pa siya before nung nasa kabilang team ako. Pero, talagang alam ko na kung gaano ka-dedicated si Coach Raul sa ginagawa niya. Lalo na kung paano niya kunin yung loob ng mga player. Siguro kaya ganun din kami, parang very ano kami sa kanya. Parang mabilis lang namin siya makausap. Hindi mahirap siyang i-approach kasi sobrang... Siya palang una palang, day one palang namin, talagang in-approach siya na talaga kami ng maayos. Kath, speaking about Coach Raul, grabe yung adjustment na kailangan gawin, especially with the injury to si Jovi Prado, middle of the conference. So, ano masasabi mo about the adjustments made, not just by the coaching staff, pero some of the players, kasi grabe yung mga step-up games ng mga teammates mo? Sobrang proud po ako. At syempre, sobrang proud din talaga yung mga coaches kasi... Malaking impact yung pagkawala din talaga ni Ate Jovi sa loob ng court. Siyempre, all the way na nag-training kami since day one, papunta ng conference na to. Talagang, siya talaga yung main namin eh. Tsaka, isa din sa Ate Jovi sa, alam mo yung, hindi ako magdadalawang isip na siya yung bigyan. Kasi talagang marunong talaga siya mag-adjust. So, sa totoo lang si Ate Jovi talaga yung player na spiker na walang pangit na set sa kanya talaga kasi kaya niyang adjustan. So, tas isa din siya sa leader sa amin, sa team. Yun nga, medyo na-stress pero yun nga, sinabi naman ni Coach Raul na pare-pares lang naman kami ng tinitraining. Tsaka yung mga pumalit naman kay Ate Jovi, which is si Ate Fiola, talagang veterano naman talaga si Ate Fio. At hindi naman din talaga nalalayo kasi madepensa, ma-receive, tsaka powerful din naman si Ate Fio. So kahit pa paano, talagang sobrang nakaka-proud. Kasi kahit naman kasi nasa labas si Ate Jovi, talagang ano siya, leader pa rin talaga siya sa amin. Kasi pinapadaan niya sa akin or sa ibang coaches na kung ano nakikita niya sa game. Pag lumalabas ako, bubulungan niya ako, sabihan mo si Ate Fiola mo, ganito, ganyan. Talagang very, talaga siya, vocal, kahit nasa labas ng court siya. Alam mo, Kath, we can't wait to see Jovi back in action. Hopefully healthy. And we can't wait to see you back in action as well. Pero pahinga muna. Oo, pahinga muna. Medyo mahaba yung break. Take advantage, Kath. Maraming salamat. Congratulations again sa individual award. Thank you. Thank you po. Thank you. Thanks, Kath. All right, so that was Kath Arado. But we also have Melatuna here for a bit more.